Sa video na to, ililista natin ang top 10 camping cars sa Pilipinas na kaya mong bilhin under 600,000 pesos. Simulan natin yan sa number 10. Suzuki Espresso. Mataas ang tindig, boxy na katawan, parang miniature crossover na kinumpres sa laki ng isang city car. Parang ginawa talaga para sa bansang maraming lubak, masisikip na daan at bigla ang road trip paakyat ng bundok. Yung 2019 Philippine spec model gumagamit ng 1.0 liter K10B 3-cylinder gasoline engine na nasa around 67 horsepower at 90 Newton meters ng torque. Paired sa either 5-speed manual o AGS, depende sa variant. Front wheel drive lang siya pero dahil magaan yung katawan, napakaliksi sa city driving. Habang karamihan mababa yung ground clearance at takot sa humps at baha, itong maliit na Suzuki around 180mm ang ground clearance kaya hindi ka kaagad kakabahan sa rough roads o uneven campsites. Hindi siya hardcore off-roader syempre, pero para sa typical na Pinoy camping lifestyle, yung tipong tabing ilog, farm roads o uphill resorts, bagay siya. Yung fuel economy din isa sa pinakamalaking selling point niya. Sa real world Philippine driving, maraming owners na nakakaranas ng around 18 to 22 km per liter depende sa traffic at driving habits. Kahit around 27 liters lang yung fuel tank, sobrang tipid naman sa gasolina. Sa used market ngayon dito sa Pilipinas, yung maayos na 2019 Suzuki Espresso ay usually nasa around 380,000 hanggang 580,000 pesos. Depende sa transmission, mileage at condition. Number 9, Ford EcoSport. Nung dinala ang EcoSport sa Philippine market, timing na timing siya sa panahon na sawa na ang maraming tao sa lows lang sedans pero hindi pa abot ng budget ang mas malalaking SUVs tulad ng Montero o Everest. Kaya pumasok yung EcoSport bilang pang starter adventure vehicle ng maraming first time crossover buyers. Mataas ground clearance, compact yung katawan, tapos may tsurang parang maliit na SUV. Sa Pilipinas, pinaka-common mo makikita yung 1.5 liter TI VCT gasoline engine variants. Especially yung trend na titanium trims. Around 110 horsepower at 142 Newton meters ng torque lang siya on paper. Paired mostly sa 6-speed automatic dual clutch transmission o 5-speed manual depende sa variant. Camping-wise, surprisingly practical siya. Hindi man sobrang lawak ng cargo area pero dahil mataas yung tailgate opening at upright yung body design, madaling magsiksik ng tents, foldable chairs, portable stove at cooler box. Nga pala meron tayong mga links ito sa description, check nyo na lang. At dahil compact ang EcoSport, hindi nakaka-stress ipasok sa masisikip na campsites o rough barangay roads papunta sa riverside areas. Yung fuel economy niya nasa around 8 to 12 km per liter depende sa traffic at driving habits, which is acceptable para sa crossover ng era na yon. Fuel tank capacity is around 52 liters kaya decent din pang long drive. Sa used market ngayon dito sa Pilipinas, decent 2016 to 2019 Ford EcoSport units kadalasan nasa around 350,000 to 580,000 pesos depende sa variant, mileage, condition at maintenance history. Number 8, Mitsubishi Mirage G4 or hatchback. Yung Mirage hatchback at Mirage G4 dito sa Pilipinas gumagamit ng 1.2 liter 3-cylinder gasoline engine na around 78 horsepower at 100 Newton meters ng torque. Paired either sa 5-speed manual o CVT, depende sa variant. Front wheel drive lang siya at sa papel parang hindi impressive yung numbers. Pero pag ginamit mo na sa totoong buhay, dun mo marirealize bakit ang dami pa rin bumibili nito hanggang ngayon. Hindi niya kailangan ng malaking makina para gumalaw ng maayos sa city driving. Sa provincial roads, relax din ang takbo niya basta hindi mo i-expect na pang turbo crossover yung acceleration. Popular sa Pilipinas dahil naiintindihan ng Mirage yung realidad ng karamihan sa Filipino car owners. Hindi lahat naghahanap ng fun to drive. Marami naghahanap lang na hindi masakit i-maintain at doon tumama si Mitsubishi. Yung fuel economy nito depende sa traffic at driving style. Kadalasan nasa around 14 to 20 km per liter pa rin sa real world use. Tapos may around 35 liter fuel tank siya. Kaya kahit sa mahaba-habang road trip papuntang beach campsite. Sobrang dali i-maintain ng Mirage. Parts kahit saan meron, maintenance hindi nakakatakot dalhin sa kasa o trusted neighborhood shop. Kaya maraming fleet operators na nagtitiwala rito. Parang appliance na siya dito sa bansa katulad ng ref o electric fan. Sa used market ngayon dito sa Pilipinas, yung clean 2022 to 2024 Mirage hatchback o G4 usually nasa around 380,000 hanggang 580,000 pesos depende sa variant, mileage at condition. May mas murang units pero kadalasan mataas na yung tinakbo o gamit na gamit sa fleet. Number 7, Kia Stonic. Ang strategy ng Kia dito, ginawa nilang urban adventure car. Para sa mga Pilipinong gusto ng mataas ng konti ang tindig, madaling i-drive sa syudad pero hindi ka kakabahan kapag napunta ka na sa rough provincial roads o campsite na medyo maputik. Sa Pilipinas, yung common na makikita mo sa used market under this budget, usually yung 1.4 liter natural aspirated
rated gasoline engine, either with a 6-speed manual or 6-speed automatic transmission. Around 95 horsepower at 132 Newton meters ng torque lang siya on paper. Front wheel drive lang din. Yung Stonic pumasok na parang mas attainable version ng lifestyle crossover. May itsura, mataas ng konti, hindi mo kang boring family appliance. Tapos youthful yung design, lalo na sa mga EX at LX variants na may two-tone styling at medyo European looking ang proportions. At dahil crossover shape siya, surprisingly practical yung cargo niya. Hindi man sobrang laki pero enough para sa basic camping setup. Folding chairs, small tent, cooker, backpacks at cooking gear. Kasya nang hindi mo kailangan mag-Tetris level na arrangement. Yung rear seats na fold din kaya mas flexible siya sa long drives at out of town trips. Fuel economy wise, realistic na around 10 to 12 km per liter sa city traffic, depende sa driving habits. Tapos kaya umabot ng around 16 to 18 km per liter sa highway cruising. Decent na rin yun considering ng crossover body at Philippine traffic realities. May around 45 liter fuel tank din kaya okay siya sa medyo mahabang biyahe nang hindi ka lagi naghahanap ng gas station. Under 600,000 makakita ka na ng 2020 to 2021 units depende sa mileage at condition. Number 6, Honda Jazz. Hanggang ngayon marami pa rin campers na naghahanap ng malinis na Jazz sa used market. Sa Philippine spec models, karamihan ng 2015 to 2018 units gumagamit ng 1.5 liter SOHC o iVTEC gasoline engine na may around 118 horsepower at 145 Newton meters ng torque. Paired either sa CVT o 5-speed manual depende sa variant. Front wheel drive lang siya pero dahil magaan ang katawan at responsive in throttle, hindi siya feeling underpowered kahit puno yung gamit packet ng Tagaytay o Baguio. Yung tinatawag ni Honda na Ultra Seats, sobrang underrated nito. Pwede mong i-flat yung rear seats ng halos pang mini cargo van yung likod. May mga owners pa nga naglalagay ng folding mattress para sa spontaneous camping setups. Sa laki ng interior space relative sa actual size niya, minsan pakiramdam mo niloloko ka ng physics. Sa daan, very Honda pa rin yung karakter niya. Magaan ang steering, magaang i-daily at surprisingly refined para sa isang subcompact hatchback. Pagdating sa reliability, doon talaga nagiging malakas ang reputasyon ng Jazz. Yung L15 engine ng Honda kilala ng matibay, basta tama ang maintenance. Madali rin humanap ng pyesa dahil shared yung ibang components niya sa Honda City. Sa used market ngayon, maraming 2015 to 2018 Honda Jazz GK na naglalaro around 430,000 hanggang 600,000 pesos depende sa variant, mileage at condition. Number 5, Toyota Avanza. Practical 7-seater para sa mga pamilyang gusto ng Toyota reliability pero ayaw ng Innova level na gastos. Kaya kahit second hand, malakas pa rin resale value niya, lalo na sa 1.3E at 1.5G variants depende sa year at condition. Karamihan ng malinis na 2016 to 2020 models ngayon nasa around 420,000 pesos hanggang 580,000 pesos. Minsan mas mataas pa kapag low mileage at sariwa yung interior. Ang interesting dito, rear wheel drive pa rin ang Avanza ng generation na to. Habang karamihan ng kapresyo niyang MPV lumipat na sa front wheel drive setup. Nanatili si Avanza sa old school layout na mas bagay sa kargahan, provincial roads at uneven terrain. Hindi man ito hardcore off-roader pero mararamdaman mo yung kunat niya. Lalo na kapag puno ng gamit, may tent sa likod, tapos paahon yung campsite road. Yung 1.5 liter 2NRVE engine ng higher variants produces around 102 horsepower at 134 Newton meters ng torque. Paired sa 4-speed automatic o 5-speed manual depende sa variant. Fuel economy realistically nasa around 9 to 11 km per liter sa traffic at pwedeng umabot ng around 14 to 16 km per liter highway. Sa cruising depende sa engine at driving style. May 45 liter fuel tank din siya kaya decent ang range niya sa long drives. Hindi siya mabilis, hindi rin siya exciting pero napakatibay. Number 4, Suzuki Jimny. At noong panahon na halos lahat ng small SUVs nagsisimula maging softer at city-oriented, ang Suzuki naglabas ng 4-wheel drive na pang barako. Kahit sobrang compact nitong katawan nitong 3rd generation JB43, body on frame pa rin siya na sintibay ng pickup trucks. May ladder frame chassis, rigid axles at proper low-range 4-wheel drive depende sa Philippine variant. Legit cute na off-roader talaga siya. Karamihan ng Philippine spec JB43 Jimny merong 1.3 liter M13A gasoline engine na naglalabas ng 85 horsepower at 110 Newton meters ng torque kapares ng 5-speed manual o 4-speed automatic transmission. Yung short wheelbase niya minsan maalog sa expressway pero sa tight trails at rough roads sobrang dali niyang ipwesto. Parang kambing na umaakyat sa bundok. Dito rin siya naging cult favorite kasi sa bansa natin na halo-halo yung road conditions, may lubak, putik, baha, bundok, rough provincial roads tapos biglang nagkaroon ng Jimny na kaya magpunta
papunta sa campsites at hindi mo na kailangan ng malaking pickup para lang makaakyat ng bundok. Simple lang siya, mechanical, wala masyadong complicated electronics, madaling intindihin, madaling kalikutin at sa Pilipinas, maraming enthusiast at aftermarket support para sa jeepney. Halos endless yung customization options. Meron din tayo nito sa description ng video, check nyo na lang. Merong roof racks, camping setups, all-terrain tires, suspension lifts, parang Lego to, para sa adults na mahilig gumala. Ngayon sa Philippine used market, ang maayos na Suzuki Jimny JB43 usually nasa around 450,000 hanggang 600,000 pesos depende sa year model, transmission modifications, mileage at overall condition. Number 3, Suzuki Ertiga. Imbes na body on frame tulad ng lumang APV, gumamit sila ng hardtech platform na mas magaan at mas refined ang ride. Under the hood, Philippine spec models usually came with a 1.5 liter K15B gasoline engine producing around 103 horsepower at 138 Nm ng torque, paired either with a 5-speed manual or a 4-speed automatic transmission. Front-wheel drive lang siya, oo, pero sa totoo lang, sapat na sapat yon para sa klase ng camping at road trip lifestyle na ginagawa ng karamihan dito sa Pilipinas. Isa rin sa dahilan bakit sobrang naging popular nito sa Pilipinas ay yung efficiency. Real-world fuel economy usually nasa around 10 to 12 km per liter sa city traffic, tapos kayang umabot ng 16 to 18 km per liter sa highway, depende sa load at driving style. Tapos may 45 liter fuel tank ka pa, kaya hindi stressful sa long drives. Ang Suzuki Ertiga GL at GLX variants around 2019 to 2022 ay tahimik na naging isa sa pinaka-practical na long drive companion sa bansa. Usually nasa around 480,000 pesos hanggang sa 620,000 pesos depende sa kondisyon. Number 2, Mitsubishi Montero Sport. Lumabas ang Montero sa panahon na halos lahat gusto magkaroon ng matangkad na diesel SUV dahil practical sa baha, pang pamilya at may social presence. Pero ang Montero Sport, iba yung approach niya kumpara sa Toyota Fortuner ng era na yon. Mas aggressive in design, mas muscular yung tindig, parang mas inspired sa Dakar Rally roots ng Mitsubishi kesa sa pagiging executive family SUV. At malaking factor din noon yung reputasyon ng Mitsubishi pagdating sa diesel engines dahil sanay na sanay ang Pinoy sa tibay ng Adventure, Pajero at Strada. Karamihan sa Philippine spec Monteros from 2011 to 2014 ay merong 2.5 liter 4D56 turbo diesel engine producing around 136 to 178 horsepower depende sa variant at VGT setup with torque ranging from around 340 Nm hanggang sa 350 Nm. Available siya noon in 4x2 at 4x4 variants paired either with 5-speed manual o 5-speed automatic. At kahit hindi siya yung pinaka-refined na makina sa segment, ramdam mo agad yung low-end torque lalo na pag puno yung sakay o paahon sa probinsya. Yung hatak niya very old school diesel SUV. Hindi dramatic yung arangkada pero steady, mabigat at parang kaya magdala ng bahay kung gugustuhin. At sa camping lifestyle dun siya bagay. Maluwag cargo area, kaya magdala ng tent gear, folding chairs, cooler, recovery tools at minsan may tira pang space para sa mountain bikes. Check nyo yung mga products kagaya nito sa description ng video. Sa used market ngayon, usually nasa around 450,000 hanggang 600,000 pesos ang maayos na 2011 to 2014 Montero Sport depende sa variant, mileage at kondisyon. At isa pa kaya maraming Pilipino pa rin may emotional attachment dito ay dahil yung Montero Sport era na to parang simbolo ng panahon ng pinakapangarap ng middle class Filipino family, ang isang matikas na diesel SUV na kaya kang dalhin kahit saan. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman ang paborito mong camping car. Click mo na din yung mga car accessories natin sa description. At sa top spot nandito ang number 1, Toyota Innova. Reputasyon ng Toyota ang dala. Habang maraming MPV at crossover na nagsisimulang sumikat, yung Innova parang naging default ng mga taong gusto ng sasakyang hindi komplikado at hindi masakit sa ulo. Trusted taxi, pangpamilya at government fleet approved. Kaya kahit second hand na ngayon, ang lakas pa rin ng resale value niya kumpara sa ibang MPV sa parehong presyo. Body on frame platform ang Innova. Shared roots sa Hilux at Fortuner family noon. Kaya iba yung pakaramdam niya sa lubak at provincial roads. Ramdam mo yung tibay ng chassis lalo na sa rough roads ng Pilipinas. Yung suspension niya, double wishbone sa harap at 4-link coil spring sa likod. Kaya kalmado pa rin kahit puno ang sakay. At dahil mataas ang ground clearance, hindi ka masyadong kabado sa putikan na campsite o baha sa probinsya. Karamihan ng Pilipino diesel ang hanap dito dahil sa tibay at tipid. Ang common na makina nito sa Philippine market ay yung 2.5 liter 2KD FTV D4D turbo diesel na nasa around 102 horsepower at 260 Nm ng torque paired either sa 5-speed manual o 4-speed automatic rear-wheel drive lahat. Yung fuel tank niya around 55 liters combined with real-world diesel fuel
fuel economy na roughly 10 to 14 km per liter depende sa traffic at driving style, malaking bagay para sa mga mahabang camping trips. Hindi rin problema magdala ng gamit dahil natitiklo pa yung rear seats at malawak talaga yung cargo area, lalo na pag hindi mo kailangan gamitin lahat ng rows. Sa used market ngayon dito sa Pilipinas, yung maayos na 2014 to 2018 Innova usually nasa around dyan ng 480,000 hanggang 600,000 pesos depende sa variant, mileage at kondisyon. Yung mga sariwa at low mileage na diesel automatic minsan lumalagpas pa ng konti dahil mataas pa rin ang demand.